YouTube channel. It's me, Briggs Tiguman. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, yeah, nakita niyo na sa video, meron tayong mga foods kasi ang title ng video natin is 4K subscribers. And I am just thankful kasi naka 4,000 subscribers na tayo, and maraming salamat sa mga nakasubscribe. At kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe at yung katabi niyang bell para ma-update ka whenever I upload a video. So ayan, so gagawa kakain lang tayo ngayon, magmumukbang lang tayo. So I just want to say thank you sa mga nag-subscribe and sa mga nanood ng aking videos. So ayan, sana mas dumami pa yung subscribers ko and mag-review. So ayan, so ang ating mukbang today is meron tayong spaghetti, meron tayong kanin at saka manok na may patatas. So ayan, so hindi ko na papatagalin pa and magsisimula na tayo kumain kasi gutom na ako, guys. So disclaimer, hindi ito pagmamayabang na meron akong pagkain. Birthday kasi din ng kuya ko, kaya yung mga handa, inano ko na rin para double celebration ng 4K subscribers sa aking YouTube channel at birthday ng kuya ko. So, yun lang. So, let's start to eat. So, ayun. Kakain na tayo. So, meron akong kutsara. And by the way, guys, meron pala ako ditong meron akong Sprite or cola. Meron akong cola dito. So, ayan. We have cola here. So, let's start eat. So, lagay ko muna siya sa gilid para makakain tayo ng mais. Ayan. So, alam naman natin mga Pinoy, kanin is life. So, ayan. So, kain na tayo. So, ayan. Wow! Guys. Maraming salamat ulit sa mga nakasubscribe at sa mga magsasubscribe na lang. Thank you so much. Kasi lumalaki na yung ating family, no? So, ayan. Kung nagugutom kayo, guys, maraming kumuha na kayo ng pagkain ko. Sabayan mo ako. So, ayan. Sobrang gutom talaga.
kayo kung ano yung gusto niyo magawang video sa akin. And I'll try to do kung ano yung mga suggestion nyo. So, yeah. Thank you so much talaga sa mga lahat ng nanonood. Especially sa mga classmates ko dyan and friends na supportive sa aking YouTube channel. So, hello! Hi! So, ayan guys, wala na akong kanin. Ubus na. Tadaan! Ubus na. So, sasagtab ko ito. Plato na kanin. So, ayan. Ayan. Sobrang hilig ko talaga sa manok guys. Kaya, wala akong pinipiling pagkain, basta makain, yun na. Dami mo. So, ayan guys, ubos ko na yung isang platong manok. And isasantabi ko siya. Then, ito naman is spaghetti. Susunod natin. So, meron. Hindi ko alam kung mauubos ko ba ito, pero I'll try. Thumbnail.
kaya guys. Sobrang busog ko na.